Good morning po. Unang tanong po before malang sa tuyang programming kung pwede po kita magtindog para po sa prayer and singing of the baby. Thank you very much. Si Iba po, na meron po na nag-ailin po si Manalipa po. Ako po si Irene Mendez. Tutumak po ako dahil na masyado natalog. Kagaliman naman po ako, ang magulang po sa Tubo ni Malugon, ang naabot ko po, Tagapalangon. So, yun. First love ko po, Didio, ay nalipat po ako sa regional office. Then, nakabalik na naman po ako Didio sa Libanang Kabusaw. So, yun. Ngunyan po, first leg na po ini yung pag-meeting. Ano po? So, actually po ini po, nag-wrap up ini yung nasa head office pa po ako. Head po ako dati ka engineering sa Mapalino Sur head office. Dati po ka-Iwalis. So ako po, katulad ako actually sa operations. Kasi ang instruction niyo po kato is dapat ihadoy sa inyo po ang mga supposed to be propose ng projects. So, hindi po kami nakakahiling ako po personally, hindi po ako nakakahiling araw na ilan nangyari. Siguro po sa ibang nangyari, siguro po hindi iluman. Kaya lang, pag-abot po sa head office, required na po kaya yan para at malinaw. Ako lang po ang ma-identify kung pananahin ko nito, baka po man yan ang pananahin ko talaga nito. Ang urgent sa po, makapok ako sa ito urgent. Ano po? So, pasensya na po kung yung kasi oras nito, araw ng busy man po kamo. Pinaidin po kamo kasi daily po talaga kaya. Kaya si composition ka ng power sa libanan kapusaw, daily po talaga kakayanin sa usapin kamo. So, sabi ko kung IPO, may sa isang kapo na si IPS. Ang saro, may sa restriction ganon. So, yung distribution po kamo, grabe po, so ako na siya atin ako. Kasi pag nasa opisina kami, ako nasa opisina ako sa Camarines, hagad ko sa ng hagad din dati, kung ako na hiling, ang binigay ko sa mga field office. So, no, naman ko na, po pwede. So, yun, balikan ka po si Nguyen po, first day po, kamo po ang naingat pwede din pinaikli. Kasi kamo po itong aside sa masarawan ng video. And since ang oras na is 2026 na, so kayo po handa po ini yung tumalaga ko lang buhon. Ano po? So, check ko lang po muna kung sila gusto pong pwedeng bitaran na ang ulit di para at least aram ko si Mayo. So, ask mo po. Sabi ko lang, sorry. Pagka John. Ay, ang gawin kita sa inyo, Ika. Constitution ng Danawan 1. Danawan 2. Yes. Danawan San Vicente. At Danawan, ano yun? Danawan San Vicente. Danawan San Vicente. Escalante. Handong. Pinalahan. Malansag. Malbubon. Mampalete. Mambayawas. Malkawayan. Pangasuan. Putot. Purbatsak.
Ramos, San Pablo, San Vicente, Tampuhan, Tinalimot. Ayo. So, yan po. So, thank you po at nakaabot po kami sa short notice ni. So, at yan po, Dati kayo, ang putot yan. Kumbay.